Hey yo, what's up mga kapips? This is Jomar Realin and welcome back to my channel. I need you here right now. I'm breaking down. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga bagong video. So for today's video mga kapips, i-review natin itong Lavalier Lapel microphone na nabili ko. So ganito ang itsura niya mga kapips. Yan. May anti-wind foam cap siya, may clip, at syempre ang mic. And make sure mga kapips na pagbibili ka ng ganito, for doing the recording or vlogging gamit ang phone mo, tingnan mo mabuti na dapat may 3 black lining siya para gumana siya sa inyong mga phone. Kasi yung iba meron lang 2 lining. By the way mga kapips, nabili ko pala ito ng 29 dirhams. Wow! So ngayon naman, itetest natin siya para malaman ang difference. Medyo lalayo tayo konti sa camera para marinig ang pagkakaiba mga kapips. So this is my voice without a Lavalier Lapel microphone. Hello, hello. Sound check. Test mic 1, 2, 3. At ito naman ang boses ko pag may Lavalier Lapel microphone ako. This is my voice using a Lavalier Lapel microphone. Hello, hello. Sound check. Test mic 1, 2, 3. Itry naman natin ilagay sa may damit ko. This is my voice using a Lavalier Lapel microphone on my shirt. Hello, hello. Sound check. Test mic 1, 2, 3. So narinig nyo ba ang difference mga kapips? Ang nakita ko naman na kagandahan ng may Lavalier Lapel microphone is kahit medyo malayo ka sa camera, ay malakas pa rin ang pickup ng voice habang nagsasalita. Kaya mga kapips, I will recommend you to use Lavalier Lapel microphone when you do vlogging or recording para maganda ang pickup ng audio ng inyong mga records. At dito nagtatapos ang Lavalier Lapel microphone review mga kapips. If this video helped you mga kapips, give a thumbs up and don't forget to subscribe on my YouTube channel. Thank you and see you on my next vlog.